Tila parte na ng bawat pista sa ating bansa ang mga bilihan ng kung ano-anong mga kagamitan. Mula sa mga damit, accessories, laruan at kung ano-ano pa, ang mga budget-friendly baratilyo talagang pinupuntahan. At hindi nga nagpapahuli ang San Quintin pagdating dyan. Mga tinda niya? Punda. Magkano po ito pag ganito? Pag ganyan mayroong punda, ano siya, 250, 280, oh, okay po. By sizes po, diba? Oo, may single. Ito po double. Okay, yan. Ito naman una, no? Gusto nyo muna. Oh, yung cute. Ayan, may cute naman nito. Hello Kitty yan. Ilan yan? 250 po. 250 din yan. Tapos dalawa na. Oo. Wow. Na, mura. Kasama na yung boyfriend mo dyan. Tag-isa na, cute. Pag gusto mong punda, ayan, pili ka rin dyan. Apo. Punda. Baratilyo tuwing pista, uso rin sa bansa, lalo na sa mga probinsya, ang nakakaaliw na perya. Hindi nga mawawala sa pista ang classic na peryahan. Isang mundo ng saya, laro at kwento. Sa bawat game booth, muling nabubuhay ang saya ng pagkabata. Dito, parang bumalik sa simpleng kaligayahan ng mga lumang araw, ngunit mas masaya, mas makulay, at mas puno ng buhay. At syempre, nariyan din ang mga rides na nagpapasaya at nagbibigay kilig sa bawat isa. Una sa listahan ang ever-present na Ferris wheel na nagbibigay ng tanawing di mo malilimutan. Carousel din na sa bawat ikot, puno ng saya at nostalgia para sa mga bata at matatanda. At kung ang hanap ay mas exciting, sa Viking sumakay. Sigurado ang hiyaw na di magkamayaw. Nung nakita ko yung perya, grabe, parang bumalik ako sa pagkabata ko. Ang daming memories na pumasok, yung simpleng saya ng pagsakay ng carousel habang umiikot na parang wala kang ibang iniisip. Ang saya lang maalala kung gaano kasimple noon na ang ikot ng kabayo sa carousel ay sapat na para mapasaya ka buong araw. Mga simpleng bagay na hinahanap-hanap mo tuwing pista.
Huling bala. Ito, may tumatawag ng mga pito. Mga kasama 20 pesos tayo sa bolang ito. Bata, matanda o kahit anong edad ka pa, pwedeng mag-enjoy tuwing pista.